Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiram. bad salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Narito po kaming muli at bilang pagpapatuloy sa ating nasimulang serye ng pag-aaral hinggil sa mga talakayin na may kinalaman sa ramaban. Ito po ay pagpapatuloy at tayo po ngayon ay nasa ika... Uh, walong aralin at ang pamagat po ng ating aralin ay Hinggil sa Eid. Eidul Fitr ang kanyang mga batas at ang mga uh, mga magagandang ugali at asal sa Eid Eidul al Fitr. Alam naman po natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam na pag ang isang uh, gawain ay natapos na ay may mga sinasalang-alang po tayong batas. Katulad po halimbawa, pagkatapos po ng Ramadan, hindi po natatapos ang ating uh, kumbaga pag uh, si celebrate hindi nagsi-celebrate dahil natapos na yung Ramadan kundi nakatapos tayo ng ating uh, isang pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at bago pong matapos yung buwan ng Ramadan yung katapusan po ng buwan ng Ramadan yung araw po na yun ay tinatawag na uh, Eid al-Fitr o yung araw ng Eid, yung pesta po nating mga Muslim. Ang pesta po nating mga Muslim ay dalawa lamang, ang Eid al-Fitr at saka ang Eid al-Adha at ang Eid fitr ay intended para sa pagtatapos natin sa buwan ng Ramadan, pagfa-fasting natin. Samantalang ang Eid adha ay pagtatapos naman po sa mga tao sa o hindi kaya ang, ang pag-celebrate naman natin para sa mga taong nag-hajj sa mga pag, -pag -pagkatay nila, pagkatay, araw ng pagkatay ng ng mga muslim ng mga hayop. Pag-aali para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi natin ng uh, ayan na ito na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ba'da'udu billahi minasyaitanir rajim, sabi niya, Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda minal huda wal furqan faman shahida minkum fal yasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra sa hanggang sa pinakahuling aya na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ tashkurun Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala mula dito sa aya na ito na وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ at upang kompletohin ninyo ang bilang ng inyong pag-aayuno وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ at dakilain ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala dahil kayo ay ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala nang hari nawa magkaroon kayo ng uh, takot o di kaya magkaroon kayo ng pagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sa aya na ito, makukuha natin na binigyan, binigyan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng pagpapaalan na kinakailangan natin kumpletuhin ang ating pag-aayuno. At mula dito ay nakuha ng ating mga pantas yung siga ng tinatawag na, na takbir. Ang suna sa takbir ay uh, bago dumating ang, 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 ang pagsikat ng araw sa araw ng Eid na yon ay kinakailangan ang mga Muslim pumunta sila sa Musalla, Musalla al-Eid. Pumunta sila sa lugar na kung saan pagtitipun tipunan ng mga tao at sa daan ay sunna na magsagawa sila ng takbir. Ang takbir, ang siga ng takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar Yun Yumpo ang na- naiulat mula sa mga athar ng ating mga uh, naunang mga uh, pantas ng Islam. At uh, bukod po dito ay hindi po marapat na magdagdag po tayo ng mga ng sinata tinatawag na uh, yung takbir na tinatawag. At ang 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 mga batas po dito sa tinatawag na idol idol Fitr natin unang-una sunna sa isang tao na bago siya pumunta doon sa sadahan o dasalan ng pagdadausan ng mga tao sunna po na mag uh, magkaroon siya ng magpabango siya o di kaya siya ay magkaroon ng mag, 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 mag magsuot po siya ng magagandang damit at saka kung mayroon siyang bagong damit ang importante malinis at sunna din po dito sa ating Uh, bago pumunta doon sa salahan ay yung kumain po tayo ng ating uh, um, um, agahan sapagkat tamang-tama dahil hindi na tayo fasting at wala na yung fasting natin sunan na ikaw ay kumain bago pumunta sa dasalan. At pagdating naman po natin doon sa dasalan, uh, ang pagpasok po natin ay mas mainam sa isang sa isang daan at ang pagkatapos po ng sala ay ibang daan naman po ang dadaanan natin. Ito po yung mga sunna na tinatawag na uh, ibinibigay, sabihin, ibinibigay natin bilang pagpapahalaga sa Eid al -Fitr. Inutusan din po ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lumabas ang lahat ng mga Muslim bilang pagpapakita ng lakas. Inutusan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga taon ng mga Muslim, bata man o matanda, babae man o lalaki. Pati nga sa isang narration ng asar natin, pati nga isang isang babaeng may haid ay o di kaya meron siyang buwan ng dalaw, ay inutusan din ni Propeta Muhammad SAW na lumabas siya at gagawan lamang sila ng lugar na kung saan para sa kanila dahil hindi sila pwedeng magdasal sa, uh, sa, sa, pagkakataong yon. Pero bilang pagpapakita ng persa ng mga muslim, ito yung time para ipakita ng mga muslim kung gaano karami ang mga muslim at may paramdam sa mga tao, sa mga, nakapa, mga, mga nakapaligid na kung gaano kadakila ang sa dadakilan natin sa buwan ng Ramadan at uh, ito ay sinundan pa ng tinatawag na Salatul Eid. Ang Salatul Eid ay uh, ito po ay sunna dito na makinig po tayo ng khutbah sapagkat ang pinakaunahan po nito uh, ang pinakaunahan nito ay sala, Magsasala muna ng dalawang raka ang isang taong sasagawa nito ng Salatul Eid. At pagkatapos nito ay uh, magkakaroon po ng tinatawag na khutbah. Samantalang, kumbaga itong ang, ang Eid al-Fitr na ito, uh, yung Salatul Eid na tinatawag, ay uh, hindi po ito kagaya ng Jumaa na obligado kinakailangan kailangan na ikaw ay makinig ng khutbah. Samantalang ito ay sunna lamang. Ngunit bilang isang Muslim sa sa Salatul Eid, kinakailangan bilang uh, pag, pagbibigay na rin ng pagpapahalaga sa kaalaman, makinig po tayo sa kutba at pagkatapos nito at saka po tayo umalis. Sapagkat may mga Muslim po tayong nakikita sa Salatul Eid minsan na nagsasala lang sila ng Eid, pagkatapos ay umaalis na at hindi sila nakikinig sa kung ano man ang sasabihin ng imam bilang kutba. Sa araw po ng Eid, ang kinakailangan po natin dito ay ipakita na meron ding pesta o di kaya meron ding kasayahan sa mga Muslim. Kaya nararapat sa mga magulang, sa mga Uh, anak nila na bilhan nila ng regalo, dalhin nila sa kung saan mang magbibigay ng kasayahan hanggat hindi ito uh, lumalabag sa batas ng Islam, ay maaari mo nilang pasayahin ang kanilang mga uh, mga anak o di kaya ang kanilang mga pamilya. Ito po ang time para magbigayan ng regalo at uh, ito po ang time para maramdaman din ng mga mahihirap kaya nga isinabatas yung tinatawag na zakatul fitr na natalakay natin sa mga naunang aralin dahil ang Eid ay darating ang mga mahirap ay walang kakainin. So, bago pa yung salatul Eid, yung araw ng Eid na yon, ng aga ng Eid na yon, magbigay na ng zakatul fitr para sakali kung sakasakali ang mga taong walang makakain, maramdaman lamang nila sa panahon na yon ay may Eid pala sa atin. So, ang uh, pagbibigay ng sarato nang ng, ng ang pag uh, sasagawa ng Salat ul Eid na kinakailangan natin isagawa ito bilang pagpaparamdam na rin sa mga tao sa mga nakapaligid lalo sa mga lugar na walang mga may mga may mga muslim nga pero minority mas maganda kung lalabas sila sa isang lugar na makikita ng mga tao para magkaroon sila ng uh, pagpapakita ng persa bilang isang mga muslim. So ang ang aid po ay minsan lamang ito ay ang, ang Eid -Fitr natin kaya kinakailangan sa abot ng ating makakaya gampanan po natin ito at paghandaan po natin ito insya Allah subhanahu wa ta'ala kaya hanggang dito na lang maraming salamat po at wa sallallahu ala nabina Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh